Okay, so ayun na kami sa Sulina, Sulina Beach and Nature Resort. Okay, so sakay kita sa golf cart pakadto. Sa din makadto? Tower bar, sir. Sa? Tower bar. Tower bar. Okay. Okay na. Ayos, ayos. So nakaabot na kami, ma-practice kami anay sa amon nga cheering. Kay dapat may cheers and yells ang taga-division. We're yelling champions. We are the one. You won't forget. Sigurado ko lipat na ka mo kanon. Quiet, quiet. Alam niyo naman. Pag nag-itag naman, anong nangyayari? Wait lang. 5, 6, 7, 8. Hey, Alpha, you're the best. You're the best. You blow my mind in Alpha. Those are amazing. 5, 6, 7, 8. And we can do that. 5, 6, 7, 8. We are Maximus. And never give up. Kalagas, Benta. Don't forget. You will remember Team Maximum. Team Supreme. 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 Oh, ano ba sasabi niyo? Ano na mo man do? Unfair na mo ya. Wala mo kagapang daya sila ha. Pero orang kita, hindi man kita na. Ay, hindi may narda. Marshall, di ka Ang winner natin for this round, for this activity is the Oink Oink team. They're the first.
So, Ilonggodad. may mga activities kami din nga ginapa persahan nga ginaubra sa amon. Pero sige na lang ha. For the team. There's no I in team. Busy pa man sila de. Kami ya tapos na kami ya. Okay, ano kami ya eh? Fast learners kami ya. Pigaw. Ano mambal mo sila? Buta ko nano ginilang ang mga goal na ang mga goal niya eh. Bakal lang balay sa kakyan. Lawa na. Hindi ka, 3 na. Wise lang, hindi sila klaro sa mga goals nila. Okay, anong imong nga goals? Hashtag goals. Ang goal ko una-una, hindi nga makuha ko kita kanan kung mag-top seller di kuya for this 2019. Top seller. Okay, I basta. started to achieve my goals. Saan nagsugot ako sa Mega Work. Nag-build ka man people to reach their dreams as well. So, ano man Okay, so makadto na kami sa mga rooms namon. Guys, subscribe, Alright. Tumapaway-way kami anay, tapos mabalik kami 1:45 for the games. Madaog kami, sir. Ah, hindi, kami ko. Kami kami. Kami. Oink, oink. Wait, di man. Arf. Oink, oink. Madaog ko eh. Pwede naman na. So amon nga gina-istarande. Adi ho. Alright, no? Ayos, no? Dog tent. Nami gali, no? Open. Alright. Baga paway-way na sila. So gamay lang nga room tour, ha? Okay. Amon nga cabinet. So may TV man. Okay. So mga upod ko ka pahuay-way. Dako na eh. Okay, pahuay na ng mga upod namon. Lata gid. Oh, si Paps, oh. Alright. Okay. Kulit kami ni Mamang Anton de ah. Okay. Harmless man ni siya. Hindi man ko ni pag-anon ko raton, ha? Peace lang ta ha. Okay. You're in good hands. Safe ha. Okay. Okay. Nami mo ng CR. Okay. Oops, dulubat na ko ako. Okay mga paps, tanawa ba lang palibot to? Mayo-mayong ambiance. Nami, no? Nami ang ambiance. Ito ka camping ka lang blahaw. Okay. So, mailis kami kung sa comfortable clothes. Kay may mga pahampang silang mabasagid kami kuno. So, okay. Ako nagsiilis lang ko sa short ko nga. Birti si Papang yung minaliyo. Oh, up. Wait lang, Oh, di puga. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko. So, amo ning iya comfortable clothes. Oh. Siguro comfortable siya sa clothes siya, pero kami siguro do hindi kami komportable. Ayan. Gasolina kay pwede ka kasakay sa ilang golf cart pakadto kag pabalik sa imong tent. Hindi mo man malakat, lapit man lang, pero namin kailangan kasakay kay pero anay ka. Telescope? Makita mo mas bate sa mas bate.
Oh, masaka kami da, masaka kami da. Okay, masaka kami. Masaka na naman kami. May telescope ko na to. So, Akong tamandagan sa kiyak ka. saka kami subong sa Sa tower. highest point in Panay. Bado exercise magali ba? Ang rayuman yun. Rayuman yun. Woo! Ang rayuman yun. Okay lang. Kaya pa man. Carry. Nahapok. Nahapok ko lang. Ha? So, ari kita subong sa highest point in Sulina, no? May chicks din, may chicks. Ako sa medyo matisdi ko na isang ina nga Okay. topic ni nga ginatawag. Yung ma-experience Ah, naman. may teleskopyo. May chicks, may chicks. Okay. Lapit-lapit lang, no? Ano yung tulok mo da? Si Bibi Girl na yun. Una mo makita din si Bibi Girl. Okay. Ay, gusto mo try ng puso. Ay, Okay. Pwede yan. Alin ako! Ito on kay baby girl. Ito on na kay baby girl. Okay, Captain Mayo ha. ang dampi man. Hindi na si baby girl oh. Ay, ang dampi. Okay. Kami nang hindi ko na makita. Hindi ma- Ayun si, bulos-bulos ta. Look at the Ilonggodad. Yes. Gapang silip. Ay, hindi gali. Medyo masala ng awards. Hindi ding mas bati ang tinawakan. Ah. Ito sarap. Ito. Daw, hindi. Oo. Okay. Like a boss. Ako ay white din night samtang wala pang games no. Ginaplanuhan na namon ni Maynard kung ano ang mga kung ano ang gina-predict na namon kung ano ang game kag kung diin kami makuha sa mga premyo namon. Okay, ready? Okay, question na lang. Ang daming fans ni Ernest? Yeah! Okay, go! Kaya yung kasatidyay kami sa bang Hello? So we're here now in the beach and we're having, we're building our own sand castle. You can see that, look, with the leadership of Miss Lelaine and Sir Ernest. What is the inspiration behind your... The inspiration is Architecture. The Mega Worlds Township. We have the Sky Garden there and follow Ilonggodad! Follow Ilonggodad! He built the best castle! Yeah, Sand okay. castle! This is a We're done! team effort. Amo ni amon nga entry sa the tallest and best looking sand castle. Okay. Condominium mo nga daw castle eh. Okay.
IBP Dog Style. Ano nangalan sa team naman? What can you say? Duga-duga ko. Dugasong gidman. Ay, Castle. Siyempre may araman niya palladium nga inspired from Castle. So the good thing here, we have the Sky Yeah. Garden. Oh. Di ba? Oh. Yan, that's Sky Garden. Alright, so babasa ba? Tandi kong pusla, no? Tapos na kami sa mga games namon na. Maligo na kami. Ano oras pa niya? Punta part? Alas 6 ko na mo. Pero ti, why pa man, no? Okay, gaw. Lahat lang kami sa panyapon, ah. Kinapoy mga kami sa mga pahampang ba? So, nakapaligo na kami. Ang mga grupo, di, gwapohon, ha? Kahulat na lang kami, ah. Paps, good morning. Good morning mga Paps. So, it's 8 o'clock in the morning subong sa Sulina. We have the whole night to enjoy ourselves. Iba nag-swimming sa pool, lang iba nag-inom-inom. Ang iba nag-tulog, nagpawayway. So, ako almost all the above. Nag late night poker game kami sa mga upod ko sa Jaman na. So, mga until 1:30 man sang kagahon. After sang poker game, nag-litso naman tulog, pawayway. So, right now it's 8 o'clock. Pangita kami sa mong sangamon breakfast tub kay mahaw kami. Don't takap maaw. Don't takap maaw kaway ta breakfast. Galing wala namon makitang breakfast tub namon. Pero hopefully mas lotionan man. Kay daw kahirap ng tiyan namon. So, ari na binugtaw na ang mga grupo, mga katauhan. Si Pops Erwin ready to go naman. Sa balik sa bed. Mabalik si Galea tulog. Pero siguro may chimpo pa man kami mag swimming kag kung ano-ano dia. Pero importante breakfast kita nay. Kag pangapi. Ito ko sakit ang ulo ko. Morning lang sa inyo da. Right. Ano nga na yung mga channel? Sugaling TV, subscribe. Okay. Power. Power! Uy, gagawin ko ba? Oy! Litep! Alam mo nang pagplastal sa mga tents nila. Though small village. Pero komportable sa sulod. Amo yung pang pamilya nila nga accommodation. Pang-apat ko, no? 4 or more, ah. Pero in fairness, kung pag-apat ni ang aton to nga room, 5 man tato. Diba? Ng room tanada ito pang-apat. Pang-apat man, oh. I think 5 na.
the Team Alpha. Oh, kitaon man ah. Pero ba picture tan? Ang birthday girl dito kasi pa nga. Alright. Oh, wait. Tapos taran mo to. Okay na? Oh, go! Okay, what time is it? It's swimming time. Swimming time. Yeah, It's full time. swimming kami ni Maynard Subong kay saktoged daw nami. Mainit. Di namin ni Relax lang na isubok. magturutog na. Miss B! Swimming ka? Di na. Ngaw. Kapoy na nakasil na ko gapo. Okay ka na? Okay na ko. Okay. Enjoy! O dive eh? Dive! Una-chan, una-chan. Ready, jump shot. Jump. Ready, 1, 2, and go! So, abo natin ang swimming pool sang Sulina. So, perfect size lang for family to swim. My standard. Okay? So, mga upon ko din sa langoy, si Sweet, ang si Rena, si Dogong, si Anton, ang Shokoy. Enjoy kami diya. Before mag-batche po ulit, dali lang swim. Hi. I'm here. Nag-apas gali si Nash Aguas. Ako di gali ah. Nash Aguas. Ng Mega World. Ang tanay naman kami ni Ilong Gudaan. Yeah. And Anton. Yay! Have fun, guys. Yes. Baka pag may shoutout ka. Shoutout pala kay Mami. Si Mami Arasa Robinson na Robharos. Wow. Shoutout sa mga Podyomanda. Ano alam ni Mami? May para ba? Mami Rachel Acabo Canto. Yeah! And shoutout sa mga client ko from abroad. Wow! And ang important lang is hi Mama Norris. Thank you kali kay Mimi. Si Mimi kali nga mo niya. Si Soa si ba? Si Soa. Si Soa, ni Soa. Si Mimi. Siya na. Okay, siya. Sige lang. Siya Vlog subong. camera woman. Vlog takeover. Thank you, Mimi. Alright! Thank you. See ya. See ya. Okay, so nagahimos na kami malakat. All set na, matamat na. Si Anton nakapangimos naman. Okay, Sir Bebot, okay na, Sir Bebs. Ready to go na. Ready na. Kaya sila na lang ni bahala de. Okay. Okay, so tapos na ammonia activities. Ready to go home na kami. Na-sort out ng tanan-tanan. Pati ang yabi nga nadula. Nagawang bag na nabili. Mga bag na nabilin. Okay na. So, ang upod ko subong si Natalie, si Cherry, kag si Nova. Okay. Why na si Dugong. Okay. Nagpulo si Miss Team Building. Okay. So, alright, si Hilda Coronel. Hilda Coronel ang nagbulos. Okay. So, sige, mabalik na kita sa Iloilo. Alright, thank you mga paps. Bye.